guys, may pupuntahan po tayo ngayon dito po sa Aguilar. Ito siyang growing setting spot na matatagpuan dito sa aming bayan. Natawag po siyang Macless. Ayan, ikita natin to kung ano ba to, kung ano ba yung nandoon sa lugar ng Macless. Ayan, ang Macless po ay matatagpuan sa barangay sa bayan ng Aguilar. So pinapaglas po natin ito national highway. So natin sa Calci para nilang din ng Aguilar yan. Patas po dito na mga bike motorsiklo ay dapat sa shoulder na One hour later. tignan natin kung ano ba yung nilalaman ng loading sir. So ito namin yung kami. Ilan po kayo? Dalawa lang kami. So kailangan po natin ano? Kailangan po natin yung super head and so ano po sila transmit. So for kanilang okay na po ba sir? So tingnan natin kung ano itong ilalaman ng Macless. Doon man doon, malalim doon. Saan po ba saan po ba bilang yung Macless? Sa Pugoncillo po ba o sa Barangay Bayawas? Dumaan kayo. Dito sa Pugoncillo. Dito po bilang yung Macless. So dito daw bilang yung Macless. Doon, Macless doon, malalim doon. Matatagpuan sa Pugoncillo. Aguilar. Oo. Bababa tayo dito sa train. Kapag ano lang siya eh. Yung bata lang, pag doon, ang malalim. Ano po? Sa dulo. Kabsat. Magandang umaga na naman sa inyong lahat yan. So masantos siya. Kabosan at si kayo namin. Lalo yung mga taga-Kabalean ko dyan sa Pangasinan. And so, welcome to my channel. Ayan, so, welcome. Yes. Medyo hindi na po talaga siya yung matubig dahil summer season pa rin, di ba? Mayo, summer season. Ayan, so, kung makikita nyo, ang Macless ay hamon sa salitang Pangasinan, ang ibig sabihin ay mabilis. So, kapakita natin kung gaano kabilis ba. Wow! Ito ay
Maulit na nga yung araw dito. So, ito. Ito siguro kinuha yung pangalan. Bilis. Mabilis po yung agos. Kaya tinawag yung pangalan. So, ibunda dito. Sabihin natin yung mga kasi kung makikita nyo, dinidevelop po yung lugar. Kung narinig niyo po yung salitang pakalat naman ng mga tarong, so na-develop na po siya. Isa po siya sa isang pinupuntahan ng lugar, yung mga taga Pangasinan and outside Pangasinan. Yung pakalat, tinatawag siyang Pakalat River. Pero ito to, Maglas is para siyang sapa kasi ano eh, sa pagitan siya ng mga dalawang sa mga agos, mga mabatong lugar. So pupunta natin yung mga naliligo doon. Bakit nga ba binabalik-balikan nila yung Maglas? Kikita nyo namin yung palapit sa kanila. Dito. Pero, Dante, pwede kong magtanong, Dante? Pwede kong magtanong? Pwede magtanong. Dahil ito, ito na po kayo pinakadulo ng makto. Makita niyo na doon. Ito pa. Ang maganda. Parang ito lang bungat lang naman. Ito yung sa kanya ng mga tao. Mamaya, parang mga tao. Mahapin na dahil. Ay, so bakit yung pakasipin yung Lord? Gawa ng ano, mas mahal at hindi sila. Ito nga sa makto. 10 pesos lang po yung entrance fee, no? Pero sa research yung mahal. So, plus na rin po nila yung nature na makikita nila. Maraming salamat. So, tayo dito. Sabi niya, Marami, mas maganda pa din yung talaga sa dulo. Hindi. makikita nyo, naliligo sila kasi Pangasinan ay under na siya ng GCQ or General Community Quarantine. Ay, so, isa po yung tinanggal na restriction na dati bawal maligo. Okay na. And dahil doon, pero siyempre, di pagkakaiba. Yung mga naliligo dito sa lalagyan ng Pangasinan ay dito lang muna. Wala na munang mga dayo-dayo na galing sa ibang probinsya. Kaya mag-alala guys, nakakapunta rin po kayo dito sa Maglas. So, kita nyo. Mababa po yung dahil tapos pero ito hindi na po siya pang pag yung season na po siya. Ito mapupuno po ito ng tubig. Kaya tinawag po siyang Maglas. Ako dito no, parang literally Maglas. Parang gusto ko lang maligo. So, hindi muna tayo din sa gulong. Dito sa pagkato, makikita natin yung sabihin lang parte nitong Maglas na to. Let's go!
itatahak natin itong trail na to papunta dun sa part ng Maples na yun. So yung maririnig natin yung mga organismo na nabubuhay dito sa paligid nitong Maples. Ayan, so dito sa side na to pinapalibutan ng matataas na bundok. Puno. Talagang mas nauna pa sila kaysa sa mga taong nandito. So, tayo dito ngayon. So kung nakikita nyo kanina, may entrance fee po na 10 pesos. Para sa ano daw yun? Para sa environmental maintenance. Sila po yung nag-maintenance dito sa lugar na ito. So, wait lang. Wala po. Ito. Naglalagay po yung ipak ng bato. Literally, galing talaga yung dito. Siguro, time to time, mga pugora sila dito. So, makikita yung malalaking bato dito. Na nagbibigay ng sinyalis na itong lugar na ito ay talagang merong tubig. And so, pag rainy season, patak na ng June, ganyan. So, simula na naman po ng literally talagang dito magtutulog po ng tubig. Ayun, so mula doon sa pinanggalingan natin. Ito po yung ganda na tinataglay po ng Maples. Ayun, so malamig po siya. Pwede po siyang maliguan. Tapos may mga naglalaba rin po dito. Ayun, so patangin natin. Bakit nga ba nalay? Ayan, makikita nyo. Literally, Maples ay namin sa sarito. Parang itong sister ko nito. Literally, mababasa ka talaga kasi malamig. Dito. Malamig po yung tubig. Ay, so, may mga kasama na rin po kami dito. Ay, so, pang turismo. Eco-tourism. Papakilala na ngayon doon. So, yan po yung makikita nyo yung bilis ng agos ng tubig na nagpapakita talaga na sinasabi sa kanyang pangalan na Maples. Ang ibig sabihin nun po ay mabilis. Ayan po. So, sa pagkuskus ng irigasyon, lalo na ngayon, malapit naman yung pagkasalim ng palay. Silang po siya sa
maganda sa parin. Kasi, diba, multi ko, marami ko magagawa para sa kaya, ito ay nagpapaalala ng regalo ng kalikasan natin na makita ano ba yung ganda nito. At ganito, may tubig na natin ito. May parang ano dito. Ang postcard, kaya ganun, yung style. Ang galing, ang ganda. Magaling, kahit sinong tao dito, makatrap at babalik-balik sa dito. Punta natin ito. Malamig ng tubig guys. So, pag nakapasol po kayo dito sa Pangasinan, wag niyo pong kakalimutan tong Maples. Ayun, so, maganda. Malamig ng tubig. Ayun, so may mga ibig po tayong makikita. Ayun, so, papagitan sa ng mini zoo. Kumbaga, kasi nakikita natin yung mga wildlife na makikita dito. Ayun, so, diretso po na tayo dun sa dulo. Pag kayo maalis, dahil ayun na, mahaba din kong content na to. Maski ako pagod na. Ayun, so, hindi na natin gumawa na ba? So, hindi talagang gandang lugar ito. Ano pag taga ibang probinsya kaya? Mas okay na pumunta din po kayo sa munisipyo ng Aguilar para ma-inform sila at ma-inform kayo about sa lugar na ito. Mapupunta kayo ng mga dito. Lalo, yung lugar na ito hindi pa siya ganun ka-develop. So, mas malilito lang po kayo pag kayo po yung pumuntang mag-isa dito. Kaya so, mabuti po na magtanong kasi nga libre nga namang magtanong. Ito, tutumbukan natin itong trail na ito. Ito medyo nakakapagod din. Kung makikita nyo dito guys, naglalak lang yung kumbaga forest pa. Ibig sabihin hindi pa ito nagagalaw. Talagang literally nandyan pa yung mga naunang puno na nandyan, nakatanim. At kung makikita nyo dun guys, wala natin po yung tipak ng bato. Ibig sabihin, magandang punong talaga dito. Dahil, kumbaga, nandyan pa rin yung, hindi pa rin siya ganun katouch. Kumbaga sa virgin forest pa siya. So, kung kita nyo, ito dito. So, literally, yun nga, Maples. Ibig sabihin ay mabilis. Nakapagod na eh. Hindi natin kami ito makikita natin. Kaya guys, napunta tayo dito sa medyo mas malawak na parte ng Maples. Ito, may nakasaling mo dito. Ay, pwede pa mong tanong? Ay, so, ano pangalan mo? Ay, so, miss na rin ka. Ano yung pwede mong masasabi mo about dito sa Maples? Maganda siya, yung lugar. Refreshing siya. Ayan, so, refreshing. So, bukod sa refreshing, ano po yung pinagkaiba nito sa lugar na natin? Feeling ko mas okay dito kasi makikita mo yung modern nature, ganun. Compared sa mga uso ngayon na resorts, ganyan. Pools. So, anong pinagkaiba nito sa resort sa Maples? It's natural. Yan, mas okay siya para presko, ganun. And so, sa mga nanonood sa atin ngayon, ano po yung pwede mong ipahay sa amin sa pagpunta sa mga ganitong lugar o mga natural made na scenic spot na pwede punta nila. So, tulad ng Maples, so ano yung pwede nilang gawin dito kung nakapunta sila dito? Ano yung mga hindi dapat at gawin? Ayan, pwede silang mag-swimming, mag-take ng pictures. I think pwede rin silang mag-hiking dito. Wala
bawal ba. Pero yung napansin ko, madaming kalat, ganyan. So, kailangan maging ano sila, responsable kapag mag-visit sila sa ganitong klase ng lugar. Ay, so, yun, sabi nga, narinig nyo kayo mas Marakel. Maging responsable po tayo sa mga lugar na ating maraming Lalim pa na. Gamot na. sana manonood nyo sa lugar ng barangay Kunsili kung napunta po kayo dito tanong-tanong talaga po kayo so lagi natin iingatan yung nature natin dahil nag-iisa lang kung nawala, hindi mo na siya pwedeng balikan. Maraming salamat and God bless.